Kapag nakakita nga ako ng lato ay madalas ay pinipicturan ko lang at hindi ko kinukuha. Pero dahil nga sa nakita ko ngayon, kasi napakarami niya sa isang bato, kaya naman ako ay nainggan nyo nga magkilaw. 4 days video ay madaling araw nga pala ngayon alas 3 na madaling araw at nangunghuli nga ulit ako ng hipon hindi para iluto kundi ipain sa pangahapin sa ilog tapos habang ako nga ay nangingilaw nakakita ako dito ng isang bato na napakaraming lato niya ayan o nakatuwa siyang tingnan kadalasan kapag ako ay nakakita ng ganaring lato ay pinipicturan ko lang o di kaya naman ay binibidyo ko lang at hindi ko nga kinukuha kasi nga ay hindi naman ako talaga kumakain ito Never ko pang na-try na magkilaw nito. Pero natikman ko na nga ito kasi nung minsan ay nakakita rin ako nito. Yung bagang kumuha lang ako ng kaunti tapos kinain ko. Parang hindi ko masyado nagustuhan yung lasa. Ang hindi ko nagustuhan sa kanya ay parang bagang masyadong malaway. Pero marami nga ako nakikita na nagko-comment dun sa mga pinopost ko na video pag ako nabibideo na ring lato. At sinasabi nga nila na masarap daw itong kinilaw. Kaya naman ay susubukan ko nga magkilaw at kumuha na nga rin ako. Nga pala konti lang kinuha ko kasi nga hindi naman talaga ako kumakain nito. Baka hindi ko magustuhan yung lasa. Pero dinagdagan ko na ng kaunti kasi nga ay si Papa naman ay kumakain nito at nagkikilaw. Nakatuwa nga kapag nakakita talaga ako ng ganyan lato. Para baga siya nga, nga, parang gusto kong iuwi yung bato. Guha ng anong basta natuwa lang ako, nakatuwang tingnan. Parang gusto kong alagaan, kaya nga lang ay wala naman akong paglalagyan yan. Natutuwa nga ako din sa lugar na pinangingilawan ko kasi napakarami niyan dito, hindi lang ito yung bato na meron niyan. Pero sa ibang bato na nakikita ko, hindi naman ganito kalago. Ito nga lang talaga yung malago na nakita ko dito. Tapos ayan nga, nakakita rin ako dito ng uri ng seaweeds. Hindi ko oh sure kung ano ha, kung oh seaweeds talaga to. Pero hindi ko naman kasi alam lahat ng mga bagay-bagay din sa dagat eh. Pero ayan nga, mukha naman talaga siyang seaweeds, di ba? Pero ayan, sabi nga pala ng iba, kinakain daw yan at kinikilaw din. Hindi kasi sa amin na hindi yan pinapansin at lang yung kulapo. So yun na nga dito na nga pala sa tabing dagat at hindi na nga pala muna ako ng hapin at sa susunod na lang ang na video yon kasi nga ay magkikilaw na lang muna ako ngayon ng lato at saka na rin nga na dala ko nga dapag dapag nga pala tawag na rin sa amin yung ganyang klase na nga uh, uri ng si urchin kasi dito sa amin na iba't ibang klase niyan meron dapag swaki tuyom tatlong klase sila ng si urchin na kinakain dito sa amin pero maliban do sa tatlo hindi na namin kinakain yung ibang si urchin para nga pala sa mga curious diyan ano ko ano ba ko dito uri ng si urchin ay ko nga pala sa inyo isa-isa so bago ko ipakita ay akit muna ako din sa ko ng pipisik at ilalagay ko ring pangharang ko kasi nga medyo mainit. So ayan, pagkatapos ko nga pala, nag-setup na rin ako na rin aking upuan. Ayan, sige, simulan natin ang kwento. So yun, mag-umpisa tayo din sa may uh, dapag. Ayan, ganito po ang hitsura ng dapag kapag siya ay hindi pa natatanggalan ng tinik. Tapos ito naman yung swaki. Iba't iba nga kulay niyan saka maiikli lang yung tinik. Pwede mo siyang damputin. Tapos ay nga pa lang mahaba ang tinik. Ang tawag din sa amin ay tuyom or salungo. So yun, mabalik tayo sa ating ginikilaw na lato. Kayo ay kinukwento ko lang kasi nga itong aking vlog ngayon ay maiikli lang kasi nga ay hindi naman ako nang hunting kumbaga ay. nakita ko lang naman nadaanan ko lang itong lato. So yun, hanggang dito na lang itong video na ito. Kung hindi, hindi pa tapos. Wala pa kasi ako may kukwento sa inyo na kwentong lato kasi nga ngayon lang din naman ako magkikilaw nito. Ngayon pa lang ako makakatikim ko ano ba lasa nito kapag ginilaw. Ako nga pa rin natatawa dun sa mga nagha-comment sa akin kasi nga noong nakaraan kong vlog ay nakita nila sa video na nakasapatos ako habang nangingilaw. Aba ay mali may madaan na akong sayawan sa tabing aplaya habang ako ay nangingilaw. Ay di na. din kasi pinaglumaan ang kakilala ni Mama at binigay nga sa kanya kasi nga daw itatapon na ay nang hinayang si Mama at hiningi na laang. Kasi nga aba, yan ay panlaban sa sayawan. Kaya hindi maganda kaya yung gamitin sa panghibasan at pangingilaw kasi nga ay abay yan ay panlaban sa mga tuyom at hindi ka matutuyom niyan. Napakarami nga kasing tuyom din sa hibasan na, na talaga hindi mo maiiwasan na makaapak niyan. Yun kasing dura light ko ay naku, pinaglumaan na at pinaglipasan na ng panahon at inatabla na ng tuyom kasi nga ay manipis na. <laughs> So bali matapos ko ang kilawin yung lato ay naglilinis naman ako na rin nga dapag din sa may tabing dagat. At tinapon ko nga palang isa kasi nga walang laman kasi payat. Ito nga palang dapag na ito pinanguhala ni Papa pagkatapos na yung mangilaw at bago kami umuwi kasi nga wala kami ng mga nahuli bagang pang ulam. Kaya namin inanguha na nga lang kami nito. Ang hibas nga palang ngayon ay alas tres na madaling araw. Kaya naman ay mula alas 3 na madaling araw ay nasa dagat na kami hanggang sa umaga na ayon alas is na kami uuwi. Pero alauna pala na madaling araw ay gising na nga kami kasi nga magapainin ka pa eh. Kasi nga kapag ginising ka, di ba hindi ka naman agad nabangon. Kung bagigising ka na pero tinatamad ka pang bumangon. Hay, at ginawan sinain yung sarili. Pero kadalasan naman, alas 12 pa lang na madaling araw ay nasa dagat na kami. Kasi nga, depende naman kasi yan sa hibas kung anong oras ng hibas. So yun, nakakain po tayo guys. Nga pala, kapag ikaw kakain ng tuyo mo kahit anong sea urchin, asahan mo na may mga ganyan dagta sa iyong kamay. So bali ko mapapansin nyo nga hindi nga pala ako nakasombrero dyan Kasi nga ay hindi ko kasi napapansin kasi na lagi pala ako nakasombrero habang kumakain Kasi nga ang ano ko kasi doon ang nasa isip ko lagi talaga magsusombrero ako kasi nga nasa liwanag At yung aking ulo nga ay talagang sumasakit kapag naliliwanagan yung mata ko Meron kasi nakapansin sa akin na gano'n na wala daw ako respeto sa pagkain at kumakain daw ako yung nakasombrero Pero hindi naman po kasi sa gano'n yun kumbaga ay, eh, ay hindi wag ka na magpaliwanag hindi, yun na nga po. Sige po. At tatanggalin ko na yung sombrero ko kapag ako'y kakain. Salamat po doon sa nakapansin. Nga pala, pero pagpasensyahan nyo na lang yung aking ano noo dyan ha. At ako ay eh, hagas. Kasi nga ay ako talaga. At saka, yan, sasakit ang ulo ko nyan panigurado pagkatapos kong kumain. Nga pala, aring lato kapag nilagyan pala ng suka ay parang mas lalo siyang lumulutong. Kaya nga lang, parang wala din naman siyang halos lasa. Kumbaga, iparala eh, ang ako nagangoyan ng ano ay, ng okra. Masyado kasi siyang malaray pero masarap din naman kaya nga lang ay hindi ko masyadong bet. Mas gusto ko ay yung wakwak -wak, at saka yung songlot na kinilaw at saka itong uh, tuyum. Pero itong kinakain ko ngayon ay dapag. So bali hindi ko nga pala nagustuhan ang lasa na rin dalawang dapag kasi nga ay ang pangit nung kinain nila. Amoy mo bagay yung halumot. Malalasahan mo din kaya naman ay tinapon ko na nga. Kahit lagyan ng suka ganun pa rin yung amoy at lasa.